Ito mga boss, meron tayong ano, D9R. Ito D9R na 70L. Ayan. Hindi mabasa ng ET natin yung ano, engine ECM. Tapos try nating tiningnan yung ano, yung supply ng power supply. Itong number 4 at number 6. Tapos number 4 at number 6 walang supply. Tapos ito, pinuputok niya yung breaker. Nagtitrip off yung breaker. Tapos nung tiningnan natin, grounded itong wire na to papunta sa SM. Ayan. Ngayon hanapin natin kung saan banda dumikit to. Ayaw niya umandar. Ayaw umandar. Grounded yung positive na papunta sa SM. Nagtitrip off yung kanyang ano, breaker. Okay. Circuit breaker. Okay, hanapin natin mamaya yung ano. Hanapin natin yung grounded. Okay. Ito na busing, nakita na natin. Mga boss. Ay. Yan. Ayun siya, ayun. Yan. Dumikit dito. Dumikit yan, oh. Yan. Kaya pala nagtitrip off tong ano, circuit breaker nya. Ay. Ayan, D9R to. Ito yung kanya circuit breaker. Kaya wala tayong makuha na supply papuntang SM. Ayan. Yan, D9R. Okay.